after sa mga masasakit, meron talagang mga kalipay na iyon. So ano yung in 37 years of existence, no, ano yung pinakalipay mo na naagian? Pinakanindot na Yeah, nagian? when my son is Pinakalami nga born. natilawan? When my son is born. Wow! Nice! So isa lang yung anak mo? Isa lang po. Alright, so may plano ka pang sundan? So far, I'm contented enough already. Parang Uy, sakit man kay muutong. tinuod na ako sa ulo. Ato na yung kaon, tulon ko gliso sa santol. Sakit muutong. Pero nindot ba ang adungagan? Mm. So, kana bitang sa tanan nga mga batanon na if you're still in your 20s, kung gusto mo mag-anak, mag-start na mag-anak at the age of 25, 26, sa gunso na dyan na ninyo before mag-30 kay Para sa'yo at ka least retire. pagka 30 ni mo, imuha ng self, imuhang i-focus. So anak din na. So 28 na ko. Kasi ang plan dyan talaga is 5 kids. Huy! Yes. Lumalaban. So, nanganak ko at the age of 24. So, supposedly, dapat 27 na nakoy another kid. And then, another. Or, maskin makatulo lang, but Muso na kung plano. wala sad. Wala po ko'y bana. Uy, sorry lang. Marag nadara sa audience. Wow! Uy, basta unsaon po siguro parang hindi talaga ako mabuburos. Wala na akong mahihimo. Kaya na lang, magtitigo lang na ako na lang Wala kang mag-isa. matres siguro. Walang matres. Nakagbong sa unang pagkabata. Nagbong. So, na yan yung naka-importante at least ba, may kasama ka talaga sa iyong kinabuhi. Oh. No? So, napakalipay mo ngayon sa iyong kinabuhi na meron ka ng bana, meron kang anak. Malipay na iba na. Napakalami sa pamati na may bana, di ba? Yung meron ka talagang magagakos kapag ulan. Not Tapos just magagakos. makakadugab ka talaga ng aslom kapag kadlaw. Ay! Ginawa ka.